kayo, utang na loob. Correct, Nakasalalay po correct, dito yung talent fee ko. Talent fee namin lahat. Okay? Walang pa po kayong Libre lang ako dito. Oh, wala ka pa ng bayad. Hinatak lang ako. Okay po ba? Ganun kamahal ang Bicol. Naiiyak na po ako. Ay, Okay. ito na lang. Okay, na, ito na. Sige! Ang Bicolanong magpapatibok ng mga pusong ligaw natin! Masarap ka, Johnny! Kahit bumuhos man ang ulan! Nagpakilig worldwide bilang Angelo, ang award-winning actor, Mr. Jericho Rosario! Maraming naman yan! Kababayan! Kamusta kayong lahat? Jericho Rosales po! Mula sa Marikina! Dito na sa Bicolandia! Wala ba kayong mga kamay? Wala ba kayong mga paa? Pwede ko tayong tumindig, babi! Come on! Hit that ice cold, this shell fight for that white coat. This one's for them hurt girls, them girls, shake to be silent, wildly, lay it up in a scene. I got chucks on my single, gotta keep this something so quick. Too hallelujah, girl, set you hallelujah.